kay akong buhaton ang rice and beans challenge. Pero kay na naman ko'y beans daan diri sa akong pantry kaning fungus. Ako'y lentils. So, ano ko gamiton na source of protein para din ako putahin na luto. Tapos, lentils. Pabukalan. Para ani akong buhaton, ako sang gamitan og yucca pearl. Naasad ko'y jackfruit, frozen jackfruit. Ang isa ka can akong gitungang bunga. Ibahin di ay. Kanya gigits. Freeze ang pan. Idaghan na ng isa ka can. Yeah, coconut milk, isa ka can ang gamiton. Isa ka cup na brown rice. And ground rice. Kung kani siya na akong buhaton, dili ni siya typical na sudan kung dili. Pagkaon siya complete meal. Pero something sweet. Instead na salt, makikita din na ako mas buwan na siya. And as expected, kani siya kay good for 3 kapaunan na ako for this week out of 5 days. Duha ka kaon ako kay typical rice and beans. Beans ang sudan, rice ang source of carbon. Nara ako ang lentils o fungus. Ako na silang butangan ng water. Pabukalan ni hangtod naman ang tayo. Ako nakita na bukal-bukal ang fungus o lentils. And then, mukhang naluto na sila. So, i-add na to ang rice. I-add na tong brown rice. Aron malata po. So, na diring ato ang beans and rice daan. So, dali na sa koa para buhaton kung sa kong gusto. Kaya na naman diri akong challenge for the week ang beans of rice, diba? I-add ko na to sa itong rice and beans ang tapioca pearl. I-make sure na to nga dili matukagan. O maluto ang tapioca pearl kada mga puti-puti before na to i-add ang other ingredients. Kapag na maluto tong binignit, kanina gibutangan ako ground rice. Wala na ako sa video. Karon butangan na to. Coconut milk. Coconut milk. Butangan na to pascovado sugar. Butangan na to jackfruit, canned jackfruit o dried saba. Banana. Ako nang gidry ang saba. Kay aron ma-store siya na ako og dugay-dugay o magamit na ko ini pagluto kog binignit. Okay, why saba diri sa Norway. I-add na rin nato dito sa binignit made of rice and i-add na nato karon ang ato ang remaining ingredients. Sugar, jackfruit and banana. Nana nitong finished product sa ato ang rice and beans ala binignit, pero dili siya binignit.
Stay ko sulti sa inyo nga pag man nakaputahan ng mga tanang whatever ang last na nakaputahan siya cardamom. So already ko gibaon sa siya sa English sa mauna siya cardamom para mulabi siya. And then inigkaon ako butangan ako siya chia seeds na aside times na makaon butangan siya of grated carrots, pwede sa siya grated sweet potato. So dili na siya lutuon maayo kay inigkaon ako kaya ako man siya ibaon, diba? Dito mo kundi sa microwave, so maluto na siya dito sa few minutes na pagkuhan init. Mapil na kaluto ang grated carrots or sweet potato, mapil na siya kaluto. Pero ang kani siyang chia seeds, kung butangan siya o chia seeds, ilihan na ko dito sa microwave. Diretso na siya na kaya labi na siya panangkot na lang sa butangan chia seeds. Then dili na siya luto. Pero kani chia seeds kay blank ra niya, wala ni siya ilasa. Lamig niya kamura ng kani. Pero ma-healthy na siya kaya